Alright guys, may bisita kami for today and it's Jeddy. So yan din yung name ng YouTube channel niya. And ayun, paparating na sila. So sabi niya between 11 to 11:30. And ayan, nagprepare ako ng flour para sa kanya. And dali-dali din akong gumawa ng leche flan. So ayan, it's still steaming. Ayan. So nagwi-wait na lang kami sa kanila. Actually, dadaan lang sila. Kasi doon daw matutulog sa Oma and Opa niya, si Austin, and ihahatid nila. So before nila ihahatid, pupunta sila dito. Tapos dadalhin nila yung mga pinaglumaang damit ni Austin. So ibibigay kay Savi. So di ba, why not? And yung mga baby naman mabilis lumaki. So yung size ni Savi is 92 or sometimes 93, 94. Depende kasi may iba naman maliliit yung size. So medyo ayan, kasya yung malaking size sa kanya. Pero mostly talaga is 92. Nenay. Nagda-drama talaga siya. You say hi to them. Hello. Hello everyone. Hello. Good morning. Good morning. Hi. Welcome. Come inside. Hi. Hello, Sophie. Hi. Come. Oh, the choice of Sabi. Wala. Alam mo, magbibilad uli kami. So, after. Oh, it's Jeddy. Please subscribe to her channel. Ayan, siya yung bisita namin. Ay, dali. You say hi. Hi. No. Oh, wat heb je al gefilmd? Hindi ka nag-vlog? Pupunta dito? Ako na lang. Ako eh. Ay, ikaw nag... Oh, when did you... Diyan, pwede ba kami dyan mag-park sa harap? Kailan ka nag-take ng... Noong February lang. Oh, love. February. She just passed the Rabovice. Yeah, she's the one who drive now. Yeah, February. Gefeliciteerd. Net cloud. Done. And then the other is Wat is speelgoed? vierde. Ja. Oh, okay. So it's of 35 and I was 34. Wil je toys? Ja, dat is mij ook wel moeilijk. Wil jij thee of wil je koffie? En hij zei ja, dat je dan drie. Koffie? Hij drie. Nou, Uy, gusto mo yung tripod het is mo iets ba? niet Saan mo allemaal. binili? Alleen Ano na siya? Set na siya. Ja, nou ja. Hi to Val Vlog. Set na ito. Saan yan? Sa abol? Sa nee, camera maar we zitten daar express. wel goed hoor. Of je het hier ook. Ay, itong camera mo kasi pwedeng lagyan ng Ja, nee. Ano siya? Yung G7 Mark III. Yung Mark II, wala siyang... Ito yung nakakaibahan niya. Ito may audio siya. Built-in. ito wala. Oh, pwede ba yung G7? Mark 2. Oo, wala siyang ganito. Ito yung nakaibahan ng Mark III. Oo, wala siya dito. Oo, wifi lang. Pero pwede yan may wifi, no? Oh, same lang. Tingnan mo ginawan ko, oh. Para sa wind. Oo. Kasi wala din itong wind. Oo, kasi ito yung mic. Sa loob nito mic. Tapos may lagay ito. Para windproof, no? Ako nilagyan ko kaput. Kasi pag naglalakad ka sa labas, di ba yung hangin? Oo. Ganun yung sa mapipick up niya. Pero, Wat wil jij? alay water kung hindi ako mahilig. Pag ito kasi, first time ko lang yan ginamit kahapon. Kasi sabi nila yan, ano ba yan? Ano mo nga, gamitin mo yung camera mo. Pero matagal mo na yung binili. Regalo niya nung Pasko. Oo. Ito ginawa ko lang kasi nga sa wind. Ikaw na gumawa. Oo, dinikit ko lang. Yung binili. Pamaraan. Parang kung ako hindi ko yung maiisip. Dinikit ko. Bumili ako sa Action. Alam mo yung mga lapis na mayroong mga pong na gano'n? Pinunting ko yung feathers tapos double-sided tape. Dinikit ko. Ik weet niet of ik zullen nou. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. Ilan taon siya nag-start Want we hebben nu natuurlijk in huis nog magsalita niet. ng paragraph? Dat is wel fijn. What year is 7 months? Je kon dat nooit. Hè? Yeah. Oh ja, met water. Lit pala si Sabi. Lit Ja, dat pala. is het eerste toch, de voorpret. Si Sabi words, pero paragraph. Ik zet dan een zeer moeilijk geschrift en dat soort dingen allemaal. May mga iba naman. Er staat er een paar dagen. Ja. Dan moet je één dag slaat Tanongin mo, ano to? Para saan to, anak? Opslagplek. Pa? Maar nu is het natuurlijk zo, Ano kan ik to? gewoon heel de zomer voor de deur staan. Pangpatay ng... Nu kan de auto pakken en ano? weer weg. Lakasan mo ah! Ja, dat is een leuke goeie. Die is toch net zoals nu deze. Langaw. Ja. Pagpatay ng langaw. Ja, precies. Talagang nagtatagalog ka talaga, no? Hij zit
dan Ja, zo weg, siguro hè. na- Met Janet is toch altijd wel Oh, sabi echt even ko wel werk, na hè. ano na talaga to kasi Ja, het is ook nag-vlog ako wel Tagalog. relaxed. Pagkausap ko mama ko waray. Pagkausap ko mga friends ko. Je kijkt naar... Bisaya. Ik weet nog goed. Lalo na ano na to. We gingen in de zomer gingen we Kausap ng papa niya to, Dutch. Parang ganito, oh. Aw, aw. met Oosterwijk, weet je die kant? Ja. Hala, si Savi, nahihiya siya sa bisita. Nou ja, dat deed ik in de volgende. You play with Austin? That is Austin. Sometimes we watch them eating. Dat is gewoon altijd... Hindi siya mati. A few moments later. Uwi na kami. Salamat sa pabaon. Ayan. Leche flan. And may pa-flower din sa Mayora. Tsaka pala ito, oh, di ba? It's moy. I'm not sure. It's good to the lake. No? See you next time. Thank Subscribe you to sa our flower, channel. baby. Werk ze, fijne zondag! So, ayan guys, kakauwi lang nila Jedi. Tapos, ito naman si Wibe, ayan, makikigala na naman. So, tuloy pa rin ang pagiging agta ni Inday. So, ayan, ko alam saan saan kami magpipiknik. Basta, maaraw, magpiknik or maligo sa lake. Ganyan yan siya. So, as usual guys, magpipiknik kami kasi may araw. So, ayan si Wibe sa unahan. Ayan, kain-kain at relax-relax. So, yun lang naman yung pinagkakabalahan namin pag weekend. Gusto nga sana namin pumunta ng river. Kaya lang guys, medyo, ayan, hindi maganda yung weather. Minsan umaaraw tapos lumililim. So, changeable siya. Kaya naisipan namin dito lang sa malapit sa Breda para at least i-bike lang namin. And ayan, upo lang kami. So walang ligo-ligo muna si Wibe at Savi. Ayan, ano lang muna, relax lang muna, tanaw-tanaw. Tingnan nyo naman yung tanawin, parang province lang siya. Yan o. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. A few moments later. Nandito na kami sa bahay. And si Dada, nag-i-start na siyang, ayan yung dining table namin. Ano lang pala siya, yung tornilyo. Ayan, kahit malaki siya. So yun, nag-i-start na siyang i-disassemble yun. Kasi nga diba lilipat kami on July 1. And yung dito namin sa labas, sobrang kalat na. Kasi inilabas niya na lahat nung nasa, ayan, nasa stock room namin sa labas. Nasa labas na yung mga gamit para ready na siya. Tapos, mag-uunti-unti na kaming ng mga gamit. Like, for example, yung mga books, ganun. Kasi, next weekend, afternoon, ayun na, lipat na kami. So, next weekend, yun yung bonggang-bonggang Tapos, ito yung cabinet na yan. Nadi-disassemble lang kasi yan. So, di ba yung mga cabinet sa IKEA, ayan, yung mga na mabilis lang ma-disassemble. Tapos, ayun, okay na. Hindi na siya ganun kabigat kasi isa-isa yung paghakot. Ngayon, guys, ayan, ipapakita ko sa inyo isa-isa. Ito yung binigay sa akin ni Sis Jedi. So, yung YouTube channel niya is Jedi. So, ayan, ang gaganda. Since maliit na to sa anak niyang lalaki na si Austin. So, ayan, ipinapamana ni Austin kay Savi. And, ayan, we're so happy kasi para, mabilis lang kasi lumaki yung mga bata. So, pag bibili kami, ayan, ilang months, maliit na naman. So, kahit ako, yung mga lumaan ni Savi, kasi dito, hindi naman ganun kagamit yung mga damit. Hindi ganun ka-used. So, ibinibigay ko din sa friend ko. So, ganun din yung ginawa ni Jedi sa akin. So, ayan, ipapakita natin isa-isa. So, ayan guys. Itong buong plastic yung binigay ni Sis Jedi. So, iano natin yung laman na. So, ayan. Ganyan kadami siya. And diba? So, may pang pa siya. Ayan, may winter jacket na si Savi. Actually, malaki to kay Savi. And pagdating ng winter, saktong-saktong kasya to sa kanya. And, ayan guys.
Oh, pang summer. So, ito yung kasya talaga kay Savi. Kasi nag-ask si Sis Jedy kung ilan yung size ni Savi. Sabi ko 92. So, ito talaga yun. Ayan. O, diba? Bonggang ano. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if you're in. And thank you talaga, Sis Jedy. And nung sinabi nga niya na if gusto ko daw, ayun, ibigay niya daw sa akin yung mga damit ni Austin na hindi na kasya. Sabi ko, sure, why not? Yung sabi ko nga, ako yung nag-offer na, ayan, pupuntahan namin sa bahay nila kasi di ba nakakaya siya na ngayong nagbigay tapos sila pa yung maghahatid. Naman pala, yung parents naman pala ng husband niya is taga dito din sa Breda, Prince Bake. Tapos, ayun, idinaan lang nila to. Tapos, diretso na sila dun sa parents niya. So, ayan, I'm so happy. As in, sobrang saya namin. Kasi, di ba, ano din to, malaking budget din to. Ayan, si Savi and Papa. So, ayan guys. Ayan yung isa pang ref namin dun. Nilagay sa labas. May storage area namin dun. Kasi, ito lang yung ref namin. Maliit lang yung ref namin dito sa, ayan, dito sa kitchen. So, bumili kami ng isa. Oh, Savi na oh my gosh, si Savi. Savi, electric fan there. Pero yung bonggang-bonggang talaga namin pag-aayos. Kasi yun yung mga nasa storage area. Ayan yung nililipat ni Dada dito. Pero, yung mga ito, yung cabinet dyan, ayan sa weekend namin gagawin, next weekend. Tapos yung mga libro na yan. Tapos itong upuan, yan lang naman yung mabibigat. Kasi guys, yung sa taas, yung bed namin sa taas, iiwanan daw namin kasi bibili kami ng bago. Kasi nga, ang tagal na noon. Since lumipat siya dito, 11 years siya nakatira dito. So, yun din yung pagbili ng bed. So, kaya, papalitan daw. Tapos yung bed naman, yung bed ni Savi, crib kasi yun. Yung ngayon, bibilan siya ng lola niya, ng bed niya. Kaya, iiwanan din namin yun. Tapos, yung washing machine naman, ni-request ng iwan din dito. So, wala. Konti lang din naman talaga yung dadalhin namin. Usually, dito kasi yung mga, di ba sa Pinas, pag sa kitchen, talagang, ayan, ang dami mong dadalhin. Dito kasi, ayan, mga nakakabit na kasi to. Like, for example, ito. Dishwasher, tapos yung oven doon, tapos yung microwave. Isang set na kasi yan. So, ayan, dito na yan. So, wala nang dalahan. So, yung mga dadalhin lang talaga, yung mga movable na, ayan, mga furnitures. So, ganon. Medyo nakaka-stress din naman siya kung, kung iisipin. Pero kasi sa July 1 na. So, ayan. Kumbaga, ayaw na tag-stress diha. Hanggang dito na lang po muna mga inday yung vlog natin for today. And thank you so much again sa'yo, Sis Jedy. And sa ulitin, may pahirit. So, ano pa ba? Ayun nga, magre-ready muna kami ng iba pang gamit. Kasi, ayan, need kong tulungan yung dalawa. Ako dito, nagdadadakdak lang sila gumagawa. So, ayan, thank you so much po sa lahat ng nag-subscribe sa channel namin at sa mga, ayan, sa mga katanungan nyo po. Pwede nyo pong i-comment sa baba at pwede po namin sagutin through our next vlog. Thank you. Please, don't forget to subscribe to our channel po and hit the notification bell para sa latest updates namin. Bye!